I hope na okay lang kayo. At ito na naman ako. Ang aking mga gagawin ngayon ay tungkol sa salad. Ito guys, yung aking mga ingredients sa aking gagawin na marinated vegetables. So, ito yung aking talong. Hihiwain ko siya ng ganito. Lagay ko siya ng ganito dito sa aking rack na ilalagay ko siya sa oven. Lalagyan ko siya ng salt na kaunti lang para makuha yung kanyang tubig pag ilagay ko sa ano. Itong eggplant ay nagatubig siya. So, kailangan lagyan natin ng konting asin para mag-absorb yung asin, nawawala yung tubig niya. Ngayon, lagyan ko siya ng provolone. Gagawin ko rin na ilagay ko rin siya sa oven. Madali lang kasi itong red pepper maloto sa oven. Pwede ko itong ipatong dito. At kukunin ko ng maaga kasi madali lang maloto kasi itong red and green pepper. So ilagay ko lang ng ganon para mailagay ko sa oven. So ngayon guys, ilalagay ko na siya sa oven mga 30 minutes. So ngayon, ito may mushroom ako. Iloloto ko muna ko na lang dito kasi para maloto ng konti bago ko siya i-marinate. Ngayon, ilagay ko na siya. So dito po siya guys, i-marinate. Tapos ilalagay ko yan sa refrigerator ng mga 6 hours na marinate or else overnight sa fridge. Kinabukasan, mas masarap siya kainin. So ngayon, ihanda ko na yung aking mga herbs na para pang marinate dyan. Ilagay yung aking mga herbs na natap ko. Ito ay coriander. At ito naman ay kaunting basilic. Ito ang ating green onion. Yung aking leaf kasi mamaretyo tapos itong natira ilagay ko sa taas mamaya so yung iba imamarinate ko na siya yun lagyan ko siya ng 1/2 teaspoon of salt yun lagyan ko na siya ng aking olive oil. Mga 1 cup of olive oil. Dagdagan ko yung aking coriander. Kinabukasan na ito, mag-overnight, mas masarap yan. Kasi itong mga herbs ko, pag nakinabukasan na ito, nagka-absorb na siya sa aking eggplant or talong, masarap na yung lasa niya. Ngayon, dagdagan ko siya ng aking salt, lemon pepper, and salt, pang pasarap.
itong tubo. Ito ay loko na to. Patayin ko na yung apoy ko. Para lumamig siya. Kulang yung asking asin. Hindi enough. So, dagdagan ko siya. Saka ganun din yung aking oil. Dagdagan ko rin. Kasi kulang siya. Ina-estimate ko lang. Ito guys, medyo hindi na siya masyadong mainit. Ilagay ko na siya dito. I-marinate ko. Mainit pa naman, but it's okay. I-overnight ko na siya together ng aking eggplant at saka red pepper. In-oven ko ito kanina. So ngayon pala, maglamigin ko muna. Kaya na siya. Mga kasamahan niya. Ito guys, kasi malalaki siya, hiwain ko ng mali. Mga ganito lang kalaki. Mas maganda nito pag i-grill, but wala akong grill. So nilalagay ko sa oven. So ganun din. Masarap man. Masarap din. Ngayon, i-marinate ko na siya dito. Ilagay mo sa oven ng overnight. Lagyan ko ng kaunting balsamic vinegar. Ibaliktad natin kasi hindi siya na ano. Ito ay luto na. Kunin na natin. Yung iba. Diba? Atcha. Inip. Mainip. Yan. Pwede na yan. Kasi luto na siya. Ito hindi pa. Ibaliktad. Lagyan ng garlic. Gawa ko ng salad na masarap. Well, this is Italian salad. Okay, may talong is ready. Ready na siya guys kasi ito malambot na siya. Hindi lang siya nag-brown kasi hindi naman siya grill. Pero pag grill yan, maganda yung kulay niya. Eh dito, ginlagay ko sa oven. Kaya hindi siya grill. Kasi hindi siya brown kasi hindi nag-grill. Ginlagay ko lang sa oven. Pero luto siya kasi malambot siya. So, ngayon, babawasan ko muna ito kasi marami siya bago ko i-marinate yung aking. Bago kayo marinate ang aking talong, hawakan ko na lang kasi mas masarap pag ginahawakan. Mix with your hands. Okay guys, ito na. I-marinate ko na siya. Mainit pa, but it's okay. Lalamig naman to pag nilagay mo sa fridge. Lalamig mo siya. Okay guys, ito na. O, lagyan ko na ng ganito. Ngayon, ipataas ko ito. Ayan. Kasi na-marinate na siya ng may... Na-marinate na siya sa oil. So, basa na siya sa oil. Ayan, ganun na. Ngayon, ilagay ko na sa taas itong mushrooms. Pag lumamig na ito guys, masarap ito. So, ngayon, lagyan ko na siya ng plastic. At ilagay sa fridge. Of course, ito na ang resulta ng aking eggplant na minarinate ko. Ngayon, ito na na. Overnight ko na siya. So, ngayon, gagawin ko na siya na salad ito. Pero haluan ko rin siya ng ibang mga salad. So, ganito ang gagawin ko nito. Ito ay eggplant with yellow, the green pepper, mushrooms, and red pepper. So, anyway, ipakita ko na sa inyo. Ito yung aking ibang mga salad. Mayroon akong roman salad. At mayroon akong red pepper, may lemon ako, avocado, of course, itlog, cucumber, green onions, at saka mayroon akong kaunti na coriander. So ngayon sisimulan na natin.
At itong salad ko ay papartneran ko ng isang slice na tinapay. Pero i-toast ko muna ito. Kay ko muna siya sa toaster. Ngayon gagawa ulit ako ng isang salad na separate plate. Iba naman. Kaya mayroon akong gagawin na tatlong klase na salad. But ito pa rin Roman ang aking base sa aking mga salad. Lalagyan ko ng kaunting cucumber. At lalagyan ko ng kaunti din na green onions. So ngayon guys, lalagyan ko ng kaunting mayonnaise para hindi naman dry gid ang aking tinapay. So, ito na siya, guys. So, ayan, ready to eat na ito. So, gagawa pa ako ng iba. So, ito yung aking isa pang plate na gagawin kong salad. Of course, lagyan ko muna siya ng kaunting red pepper. So, ito na siya, guys. Maganda na, may iba-ibang kulay. Ngayon, lagyan ko siya ng itlog. So, bago ko ilagay ang aking itlog dito sa salad ko, lagyan ko muna ng salad dressing. At ang gagamitin kong salad dressing ay ito lang na lemon. I-squeeze ko na ganun. Then, kaunting asin. Ayan o, guys. Okay. Ang asin ko kasi ay yung sea salt. So, kahit kaunti lang ang ilagay mo, maganda yan. At tapos, lagyan ko siya ng olive oil. Ayan na siya, guys. Okay. At lalagyan ko rin siya ng pepper para yan ang salad dressing niya. Very simple, healthy diet. Now, ilagay ko na yung aking itlog. Meron din akong isang slice na tinapay. So, ilagay ko ulit. Lagyan ko rin ng ganito. Kasi itong aking mayonnaise ay diet din ito kasi low sugar siya. May citron. Low fat din. Ganon siya. So, I have two kinds of salad now. One more. So, again, ang gagamitin ko pa rin na salad ay yung aking Roman salad. Ito na yung aking Roman salad. Ngayon, ilagay ko na itong kaunti kong coriander. So, ilagay ko na siya ng ganon para spread out. So, ngayon guys, lagyan ko ulit siya ng aking eggplant. Ang eggplant ko na minarinate. Isang green pepper at saka isang red. Ngayon, itap ko na yung aking mushroom ulit. So ngayon, hindi ko nalalagyan ito ng ibang dressing kasi ang gagamitin kong dressing dito ay itong sauce ng aking marinated vegetables. Itong brown bread ko ay low sugar din ito. At tingnan nyo, maganda siya, malambot sa loob. Pag inanon mo, ipost mo, malambot siya. So, ito ay low rin ang salt niya, low sugar. So, it is good. Good for the diet. At gagamitin ko rin itong aking avocado. Anyway, kahit saan ito gamitin, pwede siya. Kaya lagyan ko rin itong tatlong plates ko ng avocado. Kasi ang lahat na gusto ng avocado pagdating sa salad. So ngayon guys, ito na yung aking mga salad. Bali, tatlong klase ito. At nilagyan ko lang ng 1 piece of bread para may kapartner. But kung gusto naman ninyo ng marami, nasa sa inyo yun. At itong ginawa ko kasi na ano, na ito na marinated na vegetables ay maganda ito kasi pwede mo yan na habang nanonood ka ng TV, pwede mo ngangat-ngatin lang yan pang merienda mo kung ikaw ay nasa diet section. Maganda yan kasi kompleto na siya. So ngayon guys, I hope nga nag-enjoy din kayo sa aking ginawa na mga salad, itong tatlong klasikong salad. At ito ay healthy ito kasi lahat ng ginamit ko ay mga fresh vegetables at of course yung olive oil natin. So I hope nga magustuhan ninyo. At ito nga pala, mayroon akong gustong batiin na isang tao sa Pilipinas na pinaka-popular, powerful. So gusto kong i-dedicate sa kanya itong aking ginawa na mga salad na si
Sir Rafi Tolpo. Anyway, sir, congratulations! Naabot mo na yung 16,300,000 subscribers. Wow! Sir, I will recommend you my salad. Imagine, kailangan kumain kasi ng healthy food. Kasi imagine, 16,300,000 subscribers. Nagadepend sa inyo. And I think, aabot pa yan ng 20,000,000. So, kailangan nyo ang healthy food para may magdepensa sa mga kapwa nating inaapi, nangangailangan. So, kailangan nyo ang healthy food. Anyway, thank you so much. And I hope I will see you in person one day. Sa mga subscriber ko rin, maraming salamat sa pag-suporta ninyo, sa patuloy ninyong panonood ng aking video. Maraming salamat. At sana, okay lagi kayo, healthy. Cheer up lang sa buhay, mga kababayan. And don't forget to subscribe. Mel's Cuisine. I will see you again in my next video. Bye-bye!